Hey guys! Nandito ako sa tricycle ngayon. Inaantay ko si Mother dahil luluwas kaming dalawa. Pupunta kami ng Cebu. So magliwaliw kami for a short time. Tapos nandun siya sa loob ngayon sa ticketing office ng Ocean Jet. So anyway, dahil tinoyo lang si Daddy na parang gusto niya bilhan ng instrument si Mother, yung piano or organ. Kasi keyboardista siya before, nung younger pa siya. So maghahaluglog kami sa JB ngayon. Meron siyang specific na keyboard na gusto na kukunin namin sa JB Music mamaya. Pipick upin lang namin, last stock na lang yun. So meant to be para sa kanya. Okay, we're gonna pick it up later. Kasalukuyang nag-check-in si Mother. Actually, hindi ko alam kung ano mga kailangan gawin sa mga ganitong sitwasyon. So, siya na bahala. Kaya niya na yan. Malaki na siya. Medyo mainit, besh. Ayan, nandito na kami sa, anong tawag dito? Sa terminal. Nasa terminal na kami, di ba? Hindi ko alam. Ano nga bang gagawin natin? Ba't nga ba tayo nandito? Hindi ko rin alam. Hindi, ano nga? Hindi. Kasi bibili tayo ng organ kasi si Daddy na-board siya. Pero gusto niya akong bilhan ng organ. Ay, dito. Dito ba ako titingin? Oo, dyan. Diyan. Ito, akala ko dito. Ito pala. Oo. Kasi si Daddy board na board siya. Ay, dito. Ba't ba dyan ako tumitingin dito? Titignan mo yung sarili mo. Yan ang problema sa'yo. Gandang-ganda sa sarili ko. So yun, bibili kami ng organ para sa kanya. Kasi si Daddy na board sa buhay. Pagkatapos na akong bilhan ng Dapat lagi daw nakaganyan. Tapos Pawisan. ngayon, gusto niya naman na akong bilhan ng organ. Kasi daw para may iba akong libangan maliban sa paglalaro ng aking farm bill. Oo, maliban pa sa Facebook. Kaso lang, wala kasi dito yung organ na gusto ko. Kasi walang JB Music dito eh. Kaya sa Cebu pa, kaya ito. Luluwas pa talaga kami. As in, kahapon lang sila nag-decide na luluwas. Kahapon ba o nung isang araw? Nung isang araw. So ayun, naluluwas kami dito. Ito na kami ngayon. Hindi gumising ako ng 4:30. Cebu, here we come. Dito na kami guys. Oh, mag-hi ka kuya. Eh, vlogger man ko. Oo, vlogger sa umaga. Ayan o, nandyan yung nanay ko si Pilma. O, ikapoy dyan ng mga ayon. Oo, wala lang sa itsura niya na nanay ko siya. Many minutes later. Hey guys, ang ingay na dito na kami sa SM City, Cebu. Dahil yung keyboard or organ or piano na gusto ni Mother, eh, nandito na lang available yung last stock. So, samahan nyo kami. At good luck kung paano namin dadalhin ito sa Bohol. Let's go! Diba, pumunta pa kami, lumuwas pa kami ng Cebu para lang dito sa keyboard niya. Siguraduhin mo, gagamitin mo yan ha. Depende.
So, andito na kami sa sa music store. Nandito muna kami sa Lyric. Check muna namin kasi may specific na unit na gusto si Mother. At baka meron sila dito. Tapos hindi lang namin na-check. So, ito, check na namin para sure. Tapos mamaya pupunta naman kami yung JB. Dahil yung gusto niyang unit nandun, pero last na lang. Dahil ang dami niya kaagaw sa unit na yun. Tapos pina-reserve niya na. So, yun, pwede namin siya kunin today. Oh my God. Ang kulit nito kasi one day nag-decide lang si daddy na parang, uy, alalahanin mo na nga yung piano skills mo para ma-hone na ulit kasi sayang ang tagal niya na hindi nagpa-piano kasi bata pa siya and everything, ganon, keyboardista na siya, marunong siya magbasa ng notes and stuff, ganon. So this is the moment, babalik na siya ulit, balik na siya sa sa first love niya. Ayan, tinuturo niya kay kuya yung specific na na gusto niya. Ang hirap hanapin ng unit na gusto niya. Yun na nga. Nahulogin natin. Alam nga naman, bibili tayo nung hindi natin gusto. Ayan, huwag natin ipilit yung mga sarili natin sa mga hindi natin gusto. Yung mga hindi rin natin gusto, huwag nila tayo ipilit. Huwag nila ipilit yung sarili nila sa atin. What? Mall trip. Nandito na, nakabox na siya. Ang kailangan namin i-figure out kung paano namin siya dadalhin sa Bohol. Dahil ang bulky niya, ang laki niya. Oh my God. Ha? 29880. Di pa, 29. Kung ano na, 880 mo yun? Ano ba 880? Pag 880, sumama ka na. Pag hi mo, be. Hi mo. Oy, isusulat ko yung YouTube ko. Makikita nyo yung mga itsura nyo doon. Ay, ayaw akong bigyan ng discount niya mga yan. Ay. Isulat ko yung YouTube ko. Hold upin yung nanay ko. Liso jud sila. May sample pa nila kuya. Oh. Welcome to my vlog. Yes. Welcome. Welcome to Kuya's Vlog. Ayan, hindi ko alam paano namin ito dadalhin, guys. Ang laki. Dadalawang isip na siya. Na-stress na yun. Kasi
Ang hindi namin na-figure out yung logistics, guys, dahil kailangan namin siyang dalhin. Kami ang mga kargadora. Dahil hindi sila nagsiship. Hindi sila nagsiship sa mismong bahay namin. Dahil dapat sa Lazada order si Daddy. Kaso wala na stock sa Lazada dahil nubos yun ang lahat. Oh my So god. ayan, di nagpakahirap. Nagpakahirap jud kami. Ang ganda ng mga music nitong kabilang music store. Kaya I'm sure may copyright to, pero well. Tawaran mo, ate. Dali. Babash ko yung store nyo. Sabi ko, grabe si ate. Ayaw akong bigyan ng discount. Joke lang. Magkano yung original price, te? 33,200. Tapos ngayon, 33 na lang. Dahil discount na ito, 100. So, ba naman yun? Te? Wala na kami pangkain yun. Alam mo, mga ngayayat na kami nung nanay ko. Diba? Pasubo yarn. So, ano naman masasabi mo? Nagustuhan mo ba yung keyboard na pinili mo? Nagustuhan ko kaya lang yung hassle ng pag-uwi natin yung iniisip. Ayun lang. Tapos sumiscore pa ako ng shaker dahil ang cute kulay pink. Ha? Mas marami yung Oo, oo. Susunduin naman daw tayo ni Daddy bukas. color pink. Yes. Oh, yung pink. Yung pink ako. Thanks! Wait lang. Dito tayo mag-breakfast sa diretso tayo pick up. Kailangan gumising ka ng maaga. Oh. Naglambing ako ng egg shaker. Oh my god, sobrang cute. Hot pink. Wow! Naaliw ako. Ayan na, wala na kami pangkain, guys. Papayat na kami nito. Kaya nabili na at na-figure out na yung mga logistics. Ano masasabi mo? Nai-stress na ako. Masaya ka ba? Yan yung Valentine's gift ni Daddy sa kanya. Wow! Honey, thank you very much for this and the organ. Thank you. Love you. Ano regalo mo sa kanya? Katawan mo? Oo, syempre, yung buong kaluluwa ko. Ayun lang? Worth magkano ba yun? So, ayun guys. Ewan ko. Ay, pasulok. Ayun, tapos na kami dito. E-exit na kami. Tapos magdi-dinner na lang kami somewhere. Grabe, ang ganda ng nanay ko. Grabe naman ah. Yung Valentine's at yung ano naman na ang talas ng panga. Grabe na ang grabe na pa. Angelina Jolie, kabahan ka na. Magtago ka na dyan sa bahay mo. May kapalit ka na. Ayan, o diba ang saya-saya, kitang-kita nyo. Ang ang saya ng itsura niya, yung bakas ng kaligayahan sa mga mata niya. Hirap na hirap dalhin yung bag. Kaman. Sa minsan-minsan kaming lumuwas dito, diba? Butas yung bulsa, syempre. Kailangan, ginusto natin to eh. Grabe. Oh, lumayas ka na doon, be. Yes, ma'am. Thank you. Pag-subscribe mo ha. Mangluod yun ko. Bye, kuya. Thank you, ma'am. Thank you. So, yun. Dahil short lang yung time na nandito kami, daling ko na si Mother sa New Star. Siyempre, mag-New Star na kami. Tapos siguro mag-coffee lang kami doon. Tapos, kasi ayaw niya kumain doon. Gusto niya ng Korean barbecue. So, maghanap kami ng Korean barbecue na available ngayon. Dahil ang dami kong tinanungan.
puro full yung reservations nila dahil Valentine's Day. O, hindi mo Valentine's Day ngayon. Pero day off kasi syempre ng iba ngayon sila mag-celebrate. So, ayun. Dapat kasi bibili tayo ng bagong sasakyan. Kaso lang naisip ko na bakit hindi na lang mag-upgrade ng Singsing? Oh Hindi, my bakit God. hindi na lang ako? Oo. Hindi na lang unahin ako. Bakit yung buong pamilya yung isipin mo? Unahin mo yung sarili mo. Ay syempre, dahil sa sobrang talas nung panga niya at sobrang kamukha niya si Angelina Jolie, di umuko yung ano. Yung pambili ng bagong sasakyan napunta dito sa daliri ko. Oo, bahala nang magtiis tayo sa 4-year-old na sasakyan. Bahala nang ugatin yung daliri niya. Oh my Sa God. bigat. Bahala na magtiis yung buong pamilya. Basta kailangan na ano. Ayan na nga, nagwagi. Again, thank you so much, honey. Thank you so much, Daddy. Bikini man. Bikini man. I think I am left behind. Oh my God. Ay nako. Too bad you're not here. Oo. So, tomorrow we're gonna go back to Bohol na. So, yun lang talaga. Nag-ano lang talaga kami. Nag-walk-in lang kami. Wow! Hinasi lang talaga namin sarili namin. Saan tayo pupunta? Ba't hindi pa tayo bumababa? Doon tayo sa escalator. Sayang yung calories. Soon after. Bago ang lahat guys, nandito na kami sa Central Central Block sa Ayala. Tingnan mo, nakalimutan ko na, ilang buwan lang ako nasa Bohol. So kain muna kami, mag-dinner muna kami ni Mother. Nag-message ako doon sa ibang mga kinakainan namin usually. Fully booked bash. So dito kami sa Sumuniku. And then after, saka na kami mag-office sa New Star. Let's go. Yan, May siya dyan, bebe. Ha? Wala, hindi pa rin mag-CA. Kailangan mo pigilan. Napaputok mo yung pantog ko. Wala, hindi na pwede umihingi talaga. Ay, di tayo kumain dyan. Huwag tayong kumain. Ayan, we're here. Time for some dinner. Actually, nakakain na kami ni Lawi dito. Pero at least nadala ko na si Mother dito dahil yung options ko cannot be. Kaya dito kami nauwi. So anyway, okay lang. Dahil actually nag-sunburst kami kanina for lunch. Tapos natakaw tingin kami hanggang sa naumay kami. So lilipat na tayo. Pilma. Wow! As I was saying, nakakain na kami ni Lovekins dito kasama yung isa namin yung friend. So, okay naman siya. Nagustuhan ko naman siya. Ano na siya, feeling ko kailangan lang ng cheat code dito dahil may konting umay factor. Oh my So, at God. least ang maganda naman dito, pwede mong checkan or piliin mo kung anong specific na meats na gusto mo. Hindi lahat ilalatag nila sa'yo. Medyo matagal yung service. Oh my God. Well, at least hindi kami super gutom. Let's go. Yan yung itsura ng napagasto. Nabutas yung bulsa. Ang saya niya. Unang serving pa lang, actually pangalawa pa lang, gusto nang umayaw ni Pilma. Gusto yan na sumurenda. Sinabihan ako na, oy, after nito tama na ha. So, kumusta naman, di ba? Dalawang serving, dalawang round lang kami ni Pilma. Madual-dual good na. Ay, hindi talaga namin kinaya. Oh,
Mahina na kumain. Ayan, tapos na kaming kumain. Siyempre, hindi namin naitawid. So, ang ginawa namin, tinropa namin yung katabi naming table. Tapos, binigay namin yung natirang mga karne. Kasi tingin kami. Akala namin, kaya namin. Diba? So, ngayon, hahayaan muna namin maglakad-lakad kami at mawala yung amoy nung barbecue. Ang bantot namin, ang gaganda namin, ang babantot naman namin. Si driver. Dito na kami sa New Star. Time for some coffee. Siyempre, umay na kami. Dual kami sa busog. Diba? Nalubat na ako. Oo, pagpatak na alas 8 kasi wala na siyang energy. Ganyan talaga. So, ayan. Usually, nagsusugal kami pag nandito kami ni Panky. Pero syempre, not now. Dahil baka sa bunutan ako ng nanay ko pag natalo ko yung pera niya. Ayun, ang layo nung nilakad namin. Napagod na kami dahil maduwal-duwal talaga kami sa busog ng K-barbecue. Dahil ilang months kami hindi nag-K-barbecue dahil nasa Bohol nga kami. And to be fair, akala ko sobrang laway na ako mag-K-barbecue pero turns out chill lang pala. So nakakain ako parang, oo nga, ito nga pala siya. Okay na. Ganun. So yun, magde-dessert and coffee lang kami dito. Wow! Ang masaya tumambay dito, syempre, chill vibes. Nakapwesto na kami dalawa. Wow! Naka-order na kami ng coffee namin. Natapos na yung whole day natin together. Nagawa na namin yung kailangan namin gawin. Mas mabilis pa namin natapos yung kailangan namin gawin kaysa yung mga lakwatsa namin. Yun. So at least may na-achieve kami today. That's our full day here in Cebu. One day lang actually. Kasi uwi na kami tomorrow. So at least we made the most out of it. So ayun, mukha naman nag-enjoy naman yung nanay ko. Kaso pagpatak talaga ng alas 8, yun na talaga. Yung baterya nito, 20% na lang talaga. Kaya medyo mabagal na. Tapos, huwag mo kalimutan mag-like, share, and subscribe. Yun na, be. Sayang naman, baka mukha naman natutuwa ka naman sa amin. Ilabos mo na. Diba? So yun, natin lang namin dumating yung coffee. Pakita ko sa inyo para fun. That's it, guys. Thank you so much for watching. See you on our next vlog. Hindi naman ang ganda naman ni Pelmo. Magbabay ka na. Bye! Kada, yan lang nga. Don't forget to Don't forget. Ayan na, low bat na talaga. Wag na, tama na to. like, comment, and subscribe. Ayaw daw i-share. Oh my God. Oo. I-share po di ay. Bye-bye. Nag-enjoy ka ba? Oo naman. Oh, may delay, parang hindi siya sure. O siya. Iniisip. O, diba? Bye-bye na, be.
Bye.